Welcome back to my channel again, and this video I will show you how will I put makeup in a glam way. Mag-makeup tayo ng glam makeup. This tutorial is about glam makeup by using only one palette. Gagamit lang tayo ng isang palette. Ito. This palette ang ating gagamitin. Ito lang ang ating gagamitin nating palette para makuha yung glam look. Actually, this tutorial, hindi sa face, hindi yung glam look talaga yung glam eyes. Paano yung eye makeup natin, paano natin gagawin yun. So, start na tayo. Nakapag-spray na ako ng ating mist. So, maglalagay na tayo ng primer muna. Focus na tayo sa eyes, no? Lagay muna tayo ng foundation. Kung mapapansin nyo, bagong ligo tayo. Kaya may towel pa yung ating buhok. Tapos na rin ako maglagay ng mga moisturizer, toner, and then the serum. Bago tayo mag-apply ng mist, spray mist, tapos ng etong foundation. Nakapaglagay na tayo ng ating foundation. Focus na tayo sa eyes. Kasi yung eyes talaga yung ano natin. Focus tayo sa makeup. First, I will use this palette from Lalo, and this shade ang gagamitin natin. Ito, sa inner part. Kuha tayo ng brush. Sorry, nahulog yung ating phone. Tapos, lagyan na rin natin sa kabila. With the same shade, syempre. Yan, nakikita nyo. Tapos makapal sa kabila.
Kung napansin nyo, sa gitna ko lang siya nilagay. So, nalagyan na natin yung inner part. Kuha tayo ng ibang brush. And then, lagyan din natin yung sa upper part. At yung shade na ating gagamitin is this one. Dark brown. Medyo, huwag natin siya masyadong papalan. Ayan, ganun lang. Then, kuha tayo ng blending brush para i-blend. Inalagay natin yun. Siyempre pati sa kabila. Pagkas natin i-blend, maglalagay ako sa inner part. Sa inner part ng shade na gold. Bronze. Golden bronze siya. Lalagay tayo sa gitna. And then sa kabila. And then, kuha ulit tayo ng kunin natin ulit ang ating blending brush. Kita niyo ba? Yan. After nun, syempre hindi pa tayo tapos. Lalagyan pa natin siya ng lighter shade pa. Na may shimmer. Yun. Kunin natin ito. At ilalagay din natin siya sa gitna. Tap. Tap, tap, tap. Yan, makikita niyo ba? Tapos, yung baba, ito, lalagyan din natin siya ng same nang nilagay natin sa base. Dito sa may lower lashes, ito natin siya ilalagay.
Ingat lang sa paglagay, baka masundot ang ating mga mata. And then, syempre, talagyan pa rin natin siya ng shimmer. Yung pink na yung ilalagay natin. Yung last na nilagay natin sa upper part. Nakikita niyo ba? And then, syempre, para mabuo ang ating glam look, kuha tayo ng white shimmer shade at kunin natin ang ating brush. At syempre, lalagyan natin siya dito. Inner eye. Siyempre dapat magkabila. Ano ba? Para ma-finalize ang ating eye makeup, glam look eye makeup, let me put eyebrow first and magbabalik. At ito na nga ang final look ng ating glam eye look eye makeup. Yan. Kung nagustuhan nyo ang aking video na to, please hit like and hit the bell button para always updated kayo sa mga new videos ko at sa mga upcoming videos ko pa na aking gagawin. At kung meron naman kayong mga ibang suggestion na aking pwedeng gawin para mas mapaganda pa natin ang ating glam eye makeup tutorial na ito, please comment down sa section below and don't forget to hit subscribe and like this video. At sa muli, see you again to my next video soon. Bye-bye!